guys. Good morning, guys. Ayun. Lalabas po tayo. Lalabas. Dito lang sa ano, kabilang kanto. Pero, umuulan, guys. Umuulan. O, tignan nyo. Kahit nasa kabilang kanto lang tayo pupunta. Nakapag-lipstick tayo. Di ko ba? Kaysa naman mag-expire yung ating lipstick na galing sa Canada. Inaantay ko si Bunso. Ayan, umuulan, o. Oh. Umuulan siya, guys. Umuulan. Ren, go away. Come again another day. Ayan. At, ang tagal naman ni Bunso. Yan lang sa kabilang kanto. At, dahil hindi nakapamalingki si Javi, gusto ko ng gulay. Tapos, igigisa. Yung mga parang naglilihi ako, guys. Tingnan natin kung anong magigili doon. At, isasama ko kayo. Oh, may mga gulay sila, oh. Ayan. Ayan. Goan si, goan take one Miranda there. Okay. And then, oh, ito, masarap pang ano, pang sinigang. Kung may isisigang. And then, oh, may mga prutas sila, oh. Nakukuha tayo ng sibuyas. Maliit lang ito, guys. Pero, meron lahat. Sibuyas. And then, nagtatago si Bunso. Ayan. Ayaw niyang pakuha. Nandito kami. Okay, libot tayo kung saan kami, guys. Maliit lang na tindahan ito. Pero, meron lahat. Pati bagoong meron. Tapos, meron din ito, guys. O, tignan niyo. Ayan. O, diba? Ito yung... Siyo ismo, Haida, bil Arabi? Look. Haida, this ito yung... Islant. Ito ginagawa nilang ano, parang soup ba? Oh. Yan. Diba? Hindi alam ng mama na nagbi-video ako. Alam niya, napansin niya. Pero wala siyang idea na ilalagay po natin ito sa YouTube. Wala nang maikontent. Meron lahat. Ayan, oh. Meron lahat yan, guys. Oh. At pagkatapos nito, punta tayo sa bahay. Tapos meron akong ikikwento, guys. Meron akong ikikwento sa inyo. Ito ang nabili namin, guys. Oh, potato, bawang, sibuyas, itlog. Nung isang araw, bumili din kami ng isa. Ayan, ubos na. So, bumili na naman ako ng isa. Matako kami sa itlog. Dahil kung minsan, ano, gumagawa ako ng cake, ganun. And then, ito, oh, pang sigang. Wala namang isisigang. Tingnan natin kung meron dyan. Tapos, ito, parang gusto kong ano, magmunggo. Wala akong nakitang ibang gulay. Oo, parang naglilihi na naman ako sa munggo. Tapos, ayun. At yun nga, umuulan, guys. Umuulan pa rin ang panahon. So, mamaya tayo magkwentuhan, guys. Mamaya na lang yung kwentuhan natin, guys. Dahil tapusin muna natin itong kusina. Tapos may nag-request sa akin, si Bunso. Nag-request sa akin ng saluyot. Paborito nila ang saluyot, guys. Nung isang araw, oo, nagluto din ako ng saluyot. So, yung saluyot, tayo'y magigisa ng ano, bawang at coriander. So, kailangan natin tanggalin ito para hindi tayo maamuyan ng ano, ng bawang. At hindi lang si ano, Bunso ang nag-request ng saluyot, guys. Pati itong si Lucky, medyo kumakalabit sa may paanan ko, guys, kanina pa. Hindi ko pinapansin. Kaya yun, lumabas siya. Naubusan siya ng ano, pagkain. Si Lucky, ang meron lang, yung cookies niya. Tapos, ilagay natin itong ating uniform para hindi tayo mangamoy. Dahil bagong ligo po tayo. So, ganyan ang gawin natin. Ayan. Oh. Okay ba? Bakit madilim na naman? Madilim. Ah. So, naglabas ako kanina. Naamoy niya kasi
dahil nga wala siyang pagkain na, so naglabas ako nito dahil hindi ko naman nakakain ito. O, diba social sila, meron pa tayong isang balot ng ano, ng salmon dyan, ating i-slicein yung palikpik ba, i-slicein tapos ibigay natin kay Lucky dahil nangungulit. Ubus na yung ano, yung makaril, yung sardinas ba na galing sa ano, Philippine store noon na naipakita ko sa inyo guys, para akong anong tawag ba doon. O tingnan nyo, oh ayan, i-slicein natin ng maliliit. Masarap din itong ano guys, ano ba yun, sigang. Oo, pero naumay na ako, so ating i-slicein ng ganyan para kay Lucky Andro, ngyaw. Ngyaw. Ayun. Ngyaw. Wait a minute. Wait. I-flip natin itong camera. Okay. Ngyaw. Ayun. Hindi makapag-antay. Ngyaw. You want it? I hope you like it. Nahimay-himay ko na. Isang ano lang guys. Isang hita lang ng chicken ang ating inilagay. Ba't parang ang dilim dito? And then, dinamihan ko dahil meron po tayong unexpected na bisita. Merong kaibigan, itong ating dalaga. So, ating inalagay na yung ating hinimay-himay na chicken. Nandito yung ating tatay. May kausap. Tapos, sana'y hindi ko langin ito. Magbisita itong ating dalaga. At ang ating eyeglass ay nalalaglag na. Buti na lang. Mataba itong ating ilong. Malaki ang ating ilong. Kaya hindi malalaglag. Ayan, kinamay ko na. Malinis po yung ating kamay. At بس الجمعة كنت صاخين وكنت مكسور علي شوية شغل واليومين كنت بالشغل حتى لا تحكي. ايون كون منسان guys اني اكسبيك مم اي ولم gaanong trabaho tapos darating at darating na lang hindi inaasahang trabaho at of course kailangan natin ng merienda sa hapon, so ayun guys, nandito sila, so yun, nakatapos na tayo ng ano, pagkain. Pagkatapos nilang kumain, mag-iisip tayo ng merienda. Pakainin ko kaya sila ng ano, gawa tayo ng ano, ng bilo-bilo or ano, fruit salad. Dahil may mga ano pa dyan, mga kaong nata de coco. Ano sa tingin nyo guys? Dininaw ako. Nakatulog tayo, guys. Nakatulog tayo. Kaya, medyo okay yung pakiramdam. Hindi ako nakagawa ng pangmeryenda nila. Gagawa na ako sana kanina. Tapos, sabing ganun, lalabas daw sila, guys. So, lumabas sila. Pumunta sila ng bowling. At ako'y giniginaw. And then, kasama din si Bunso, guys. Sinama si Bunso. Namanas yung aking mata sa pagtulog. Ako'y gininaw. At sabi ko, para matapos itong upload natin, ano ba yung pinangako ko kanina? Magkukwento tayo. Oo.
Dahil nga, pumunta tayo doon sa ano, sa maliit na tindahan dyan sa baba. At naisipan ko lang i-share sa inyo at ikwento na noon nga pala guys, opo. Noon nga po pala, meron din kaming, meron din akong maliit na business na noong nag-pandemic, nagsarado po yon. So ipapakita ko dito yung mga itsura ko o kung ano yung hanap buhay ko bago mag-pandemia. Opo, nagtatrabaho din ako, may trabaho ako noon. At masaya ako noon dahil nakakatulong ako kay Hadi. Pero iniisip ko yung kasabihang everything happens for a reason. Nung nagsarado yung ano, yan po. Nung nagsarado yung aming, nung yung aking maliit na hanap buhay. Ano yun? Nung pandemya, nagsarado guys. Oo. Malakas din po siya. Tapos, bali, nalungkot ako nung nag-close yung aking mumunting hanap buhay. Dahil ako lang ang nagmamanage noon and at the same time, tinutulungan ako ni Hubby pag dumarating siya dahil nga may trabaho din siya sa labas. Kaya lang iniisip ko, yung pagkakaroon ng ano, guys, sa totoo lang, shoutout sa mga mini market dyan or mga tindahan, yung pagkakaroon ng ano, ng negosyong ganito, yung hanap buhay na ito. Maganda, masarap na mahirap. Opo. Dahil yung lahat ng time mo from the morning until the night talagang para kang bilanggo dahil naka-concentrate ka palagi sa ganyang business. Yung bang kung minsan lumalabas ka pero yung isip mo nasa negosyo, nasa tindahan. So yun, para kang yapus ba? Yapus ka sa sitwasyon. Kahit na lumabas ka, yung isip mo nasa tindahan mo. Dahil ang negosyong ito ay from the morning until the night, naandyan ka palagi sa tindahan. So anyway, so yun nga. Masaya din ako na ano sa pagkakaroon ng tindahan noon. Kaya lang, kung iisipin guys, yapos yung time ko ba na mag-stay ng the whole day. So, nung nangyari yung pandemya, nag-close po kami at gaya ng sabi ko, everything happens for a reason. Siguro, tinalaga ng Diyos na isasarado ko na yon. Dahil sa totoo lang guys, parang wala na akong time sa mga bata, sa bahay, sa gawain bahay, mga ganun ba. So, in some way, naintindihan ko rin yung ano, yung sitwasyon nung nag-close na yung aming tindahan. Natanggap ko na. Sa umpisa talagang ako'y nalungkot. Pero parang maganda rin na yun. Ay, ang nangyari pala guys, nung nag-close na kami, parang tuloy-tuloy or nagiging maganda yung trabaho ni Hubby. Nakakakuha siya ng maraming ano, maraming project, ganito ganyan. So sabi siguro ni Lord, huwag kang malungkot. Kung ano yung nawala sa'yo, papalitan ko ng mas higit pa, sabi ganun siguro. So ayun, sabi naman ni Hubby sa akin, huwag kang malungkot. Okay. Mag-stay ka na lang sa bahay. Dahil nga din, ako'y nagtrabaho ng ilang taon din sa outside. At naging kasambahay din ako para sa kaalaman ng lahat. Opo. Naging kasambahay din ako sa Greece ng ilang taon bago kami pumunta dito. So, yun ang nangyari. Naging masaya ako by the time kahit na nag-close yung aming tindahan. Dahil ang napansin ko noon is that kahit nag-close yung aming tindahan, tuloy-tuloy or nagiging malaki, lumalaki yung trabaho ni Hubby. I mean, nakakakuha siya ng mga karagdagang ano, karagdagang kontrata ba? Karagdagang trabaho. So, yun ang napansin ko. Nasabi nga ni Lord, siguro, huwag kang malungkot dahil kung ano yung nawala sa'yo, ibabalik ko yun. Parang ganun ba? So, for now, nandito na tayo sa bahay as a plain wife na ginagawa yung mga trabahong bahay. So, kahit hirap ako sa bahay, paglilinis, pagluluto, total trabaho naman natin yun. Kahit hirap ako or pagod ako, okay na rin yun, di ba? At least na ibibigay ko yung or na gagawa ko yung parang responsibilidad ko sa aking mga anak at sa aking asawa. So yun na yun guys ang ating kwento at tayo magkakape na. So ayun na yun guys. So see you again sa susunod na ganap.